morning mga boss. Dito tayo ngayon sa Lupao. Pupunta tayo ng ikot tayo ng Dalton Pass via Maliko. Sama natin mga Tagalawak, Timpuyot, Timlawak tsaka Timpuyot na kasama mga idol. Good day mga boss. Pupunta kami ng ngayon, Dalton Pass mga idol. Dadaan kami sa Maliko, baba ng San Nicolas. Sana makalusot kami sa San Nicolas. Ay, San Nicolas tapos sa may Dalton Pass. Sana hindi na mahigpit doon para makaikot kami ng Maliko. Para mas malapit yung para mas malapit yung uwian namin doon mga idol. Sa mga kasama ko, mga Tagalawak, Tayo, San Nicolas, Santa Maria, Natividad. Yung mga kasama natin mga idol. Red chip na lang sa amin. Kita-kits na lang doon mga idol. Sanusin na kami mga boss. Sa likod para may pangahon tayo mamaya. Dito sa Lucia. Dito na ulit kami sa mga idol sa Toronan. Kung naalala nyo sa vlog ko, dito kami nagtatambay. Yo, so yun. Sana si Daniel di sumama, sayang. Ano masasabi mo kay Daniel? Gonggong ka, Daniel. Nga magtatanga sa on. Sayang nga 2 weeks nga plano na. Nagmahal na ang koron dito. Ay oo, sabi daw pala. Ano? Mangbuting daw mabati si Daniel. Saan buntog? Nyamot. Riding stop. Ay sila kaya kaya natin mo kay Pinsan. Tama siya. Ito. Oh, sana all naka-Avatar TV. Baka naman. Baka naman. Shout out. Yeah. Pati. Papa. Shout out. Daniel. Pati si Daniel. 2 weeks na plano. Hindi natuloy. Breakaway na kami mga idol. Oy. Dito na kami sa 7-Eleven sa Malanglan. sa Karanglan mga idol. David. Shout out David. Nagpinamang tamad. Nagpinapay ito na kisa niyo. Magmimerienda lang kami. Shout out. Diretso na po kami sa Diretso na kami doon. Sa Villa. Villa Maliko. Nakahanap po ng best friend si Galima dito mga idol. Ito po. Sangkol. Idol, hindi daw sumama yung kasama mo dahil natakot. Pwede ka sumama din niya. Dali, shout out mo ni Aaron. Baka mabati. Ano? Daniel, dito na ako. Shout out kay Jirek. Sino nga Jirik? Ay, kalas. Sino ni Jirik? Gawin. Ay, nilaro ko? Ako pa yung na. Gawin. Umuwi na kanina? Panyay. Hindi ko maalam. Patchkit lang para 2 joints parang mafia. Right up na naman mga idol. Nakakalaspag naman dito sa Dalton. Shout out sa'yo, Tulaw. Di ka sumama. Takbong is lang kami.
kaming dalawa. Wala na akong pangkarga ng ano, himugan. Guputak-pulakit din. Ha? Yan na po yung arko mga idol. Yun, sa wakas. Oh, bus ako. Doon. Diyan ka sa kaliwa dumaan. Sa kaliwa school. Huwag ka na sa checkpoint. Ang lamig dito mga idol. Diyan o. Diyan, diretso mo. Dito. Sa idol Jack. Whoop! Pag Tingka ka rin mo Cobra. doon po kami makian nun, ang ganda doon eh. Kaso hindi ko na po pwede yan. Lakas niya. Sisidatingan na sila. Nako, Nicolette, tagpigsa. Dati kung malakasan, Superman. Yan nga ito, palitin na. Masakit na likod ko. Hindi, pero kalkali kayo, mate. Yung kanina may doon. Ay, Sa likod mo. Ako rin? Ay. Dapat din. Ay, MJ, maganda ba dream ride mo? Hoy, maganda ba yung dream ride mo? Oo. Quality, no? First time niya kasi dito. Maganda yung dream ride ni MJ. Picture. Sige, doon. Okay, MJ, picture ka na doon, oh. Oh, Superman manan na, oh. Taman ni Superman, oh. Sama tato yan. Partita pa. Ang lakas pa naman niya. Tigas pa. Dito na kami sa Imugan, guys. Diyan pa kami aakyat. 15 kilometers ahon. Kasi may sabi mo ito. Malin. Pag ba tayo 5-8? Na, buhay nata na yun. Oh, nakalukat mo tan. Buti pa dito yung 7-Eleven may CR. Sana sa natibidad din. Pero pang staff lang. Bakit na po kami ng Imugan mga idol. Oh, thank you idol. Dito po yung 15 ano. 15 kilometrong ahon mga idol. Hindi ko alam kung ilang region. Wala kasi akong lahat ng region eh. Pero matarik. Tanong ko mamaya sa kasama ko kung ilang region sa mga idol. Bawat-wat tayo pa ay na Superman na. Bawat-wat pa ay. Hindi ko sumama, sayang. Basic ba? Basic na. Oh. Nililipat lang sa tabi. Dito na kami Imugan mga idol. Hirap. Sa dalaw na lang kaming umahon ulit. Magkikita-kita na lang kami sa taas. Kung dinig nyo yung hingal ko mga idol. Hirap. Hindi po yun, in the house. Breakaway. 2-man breakaway sa Imugan. Babay, MJ. Kakalasin mo ba kami? Babay, dream ride, MJ. Dream ride ka ba, ha? Ang lamig dito. Grabe. Sobrang lamig. Parang siya. Ano all? Oh, Sama po kay Madam
Bro Julie, pauwi na kami. Lapit na. 11 km na lang. Walang hanggang Maliko. Hanggang sa taas, 11 na lang po. Tapos 30 pa pababa. 35 na po pa uwi. 10 km. Ilang gradient, idol? 11 gradient, ang hirap. Nakahibigir ako. Hindi ko na shape. 10. Parang marunong ah. Ganda ng view. Idol, video mo rin ako. Kahit saglit. Video mo rin ako ng ganito kahit saglit lang. Breakaway na po kami, Team Puyot. 10 kilometers to Maliko. Ganda ng view. Hello po. Lakas din ka. Pinakas niya lahat. Babay na po. Balik po kayo. Sa Imugan na po kami mga idol. Ay, Maliko na pala. Imugan na po na. Tingnan natin kung makakalusot tayo papuntang sa Nicolas kasi hindi. Dami nang pumupunta dito sa Maliko mga idol. Nakamotor, nakabike. Dahil na po yung fog. Mababa na yung fog, maabutan namin siguro. Basta. Idol, saan yung gradient dito? Lahat. Ay wala. Ano kaya Raymond? Saan banda? Yung elevation. Yan. 1.7. 1.7 lang tayo dito sa Maliko. Ponce, Sangapulo, City. Nakita kami di pababa itong pinang. Karadamag kami, may nagtanong. Sidagan. No, sige, balik kayo pa yung ko na. Lamok na. Lapag. Orida or, di mo malmal pa sa tiyao na. Murahin ka ka, hindi ako makakiyag ka ako. Ha! Lamig! Malamig ang simoy ng pang. Beauty! Oh, grabe ang lamig. Lamok. Pero papapicture ah. Wow, ganda ng view. Hindi mahamog, ang ganda ng view. That might be one.